Oras. Ang oras ay ang tanging tunay na basehan ng pagsukat. Ito ay nagbibigay pruweba sa pag-iral ng angkap. Kung wala ito, wala din tayo. Sa bawat kumpas ng kamay ng orasan at sa bawat daan ng araw at buwan, nananatili tayo mangmang. Nag-iisip na tayo ang lamang. Nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan. Dinadaan natin sa numero at alamat. Sinasabi sa sariling, nagsisimula pa lang ang lahat. Minsan naman, ang oras ay bumabagal. Naghihintay tayo sa kawalan. Nag-iisip kung paano mapapabilis ang bilang. Ngunit, tuwing nasusuyap ko ang iyong mga mata, ang oras ay bumibilis at gumaganda ng parang kometa. Dream that keeps waking me. For all of my trying, we still end up dying. How can it be? Don't say a word, just come over and lie here with me. Maaari bang ibalik ang oras? Magising sa iyong tabi? Kahit sa huling sandali.